Mura naman ni pinatay. Mura na inindiryo, humingaw tayo. Ang mga tao, inigsot, inigawas po, magtukoy. Murang tukoy. Huwag tinitingo. Huwag kayo ayaw ay. Ay, nakita tao ay. Lauta naman tao ay. Ito na kayo nilin. Lami na kayo inayang nilibayan. Pinagpurpunayan ko, algam ko po yun. Masa po ko trabaho, may mudawan na ako, huwag kayong tao na. Nakasama ka din eh. Nagdrama naman, nagdrama. Nag-practice kong drama pala ni Juan itong Miss Madigo. Kaya sa akin siya, kaya siya singit-singit kaya. Ang mga bawat ko, inihapot niya, ang pagkakitan. Ako na siya nilay. Oh! Kinsa mo ba yan yung mga sabog? Katagod siya. Pamana, Miss Madigo. Isa. Isa ganito. Ah! Kapit! Kami! Siya pinaybaw, di kini kami. Siya na pinaybaw. Di ba, wala? Huwag mo kibalo ko sa nagkabit ay. Kami. Dili kabites. Stilana. Libog putaw. Dala, kabit. Ay, paminaw. Oh, ihatag na sa inutin. Ihatag kong kinutel. Ikaw, no? Dili lang kay umpaw ka, bukol ka pa yun. Ako, ihatag na sa inutin, bugo. Isa ka na inutarang ganyan. Kasi mga di ay. Siyempre, ang imong amo nga babae, ang imong amo babae na dili makahatag og anak, mao nang inutil siya. Si Ma'am Junior? Si Mama? Obvious ba? Ihatag na. Dili ko ka mabubasa. English ba talaga? Dapat ka pa naman English ba? Dili ba talaga mo na? Pahita ni taray. Saan pagka malulog ko ba sa English ka? Ipeskwila ko sa oras sa kong nanay, dito ko na punta sa ibasan. Padahal siya lang na yan, hindi ko mag-spot English na yan. Oh, ihatag itong English mag-igot. Padahal itong English mag-igot. Saan na? Para imuha ko mag-is itong English mag-English. Kaya bahala ka ng mga ay. Petition for annulment. Grabe siya to. Dakdakan eh. Siyempre, patuya ba? Kumusta ka na daw? Ang timing eh. Nag-follow up ka ba ni Nicky Hato din nga petition for annulment? Kung sa yung petition for annulment, Gusto na gid ay nimong putlan ang atong relasyon.
gusto kayo yung malayo dito. Sabihin mo, ipagulti mo. Masino ang awa ko mahatan ni mo ang imong kalipay. Ang karabisan sa damo lang. Huwag maabot sa kahuna-huna. Nung ako na ang kamatayon mo, ikipaylo mo sa imong kalipay. Dahil mo ito. Nangita ka ng paano mo makita ka. Bisan nagwa ka na mo at tumas at tutulos. Tungod di mahal ka. Nabuang ko matagabi. Nawa ka na sa mga. Ikaw mo dipitik sa mga kasing-kasing ka. Pero na, kinahanglang mahatag ko ang akong pangalan bansagong sa binuhan na mao'y naghatag na kong kalipay. Unsaon ko magdawat ang kamatuoran, Darl. Na ikaw, dili na ako. Grabe ni Arnie, no? Bisan paghihatag ko ng akong pangalan bansagong sa binuhan na mo'y ang yung panandoy sa dugay na katalitan. Pero ikaw ihapon ang akong dara. Ikaw ang akong kalimutan. Ikaw ang akong kibahan. Tan, tumpag yun! Lupa na yung mikrofon. Buhit ka matuuran. Nabisan buhit, makapiti mo na kong kipatay. Hindi na tayo. Huwag ko maibalang yan. Huwag ko maibalang yan ang petisyon para gawin. Nagtuhoy ko. Tuhoy ko daw. Sa'yo na mahal di ka. Makunti di ka. Ugway laing babae na dumiting di ka magkasing-kasing. Ang babae na ako pakamatyan. Ang babae na akong ganda sa altar sa kapilyo. Pero mahal ka na. Please. Gusto ko lang ipakagahin ang mga nakuna. Nagpulos pa ka sa akin. Tara, tara. Dugay pa na. Dugay pa naman. Iilis na lang. Hindi na kita mo doon. Pikir, Jo. Pikir, Jo. Jo!